Hello everyone! Good day to all Whitey friends, all the people in Whitey world. This is April Loves channel. For today's video, I would like to share or I would like to unbox. This is my first time to unbox in my channel. So, ito po ay share lang. At wala naman intention. Disclaimer lang po. Wala pong intention si April Loves na magpatanyag. I'm just happy sa inabot sa akin. So let's gonna start. Andito po tayo ngayon pala sa labas ng aming cottage. As you can see, that is the sea view. Dagat po at we are living in an island. We are living in Hokkaya. It's an island, part of North Norway. Today, my friends, na my husband, inabot niya ito. Ito ay nabili niya sa Björklund. Ito ay very common na jewelry shop dito sa Norway. So, siguro, ang asawa ko alam niya na marami akong mga granddaughters dahil lagi ka naman naka-jacket dito sa Norway. So, simulan na natin kung ano yung kanyang inabot. May dala na rin akong gunting. Kung halimbawa may guguntingin tayo. At nung inabot niya, kasama na rin yung resibo. At ang alam ko, why he chose to buy this because are offering 70% of the regular price. Ito guys, this is the gift. As you can see, it's from Adidas. Disclaimer ulit, this is not sponsored. So now we're gonna start to open this box. Wow! Can see this is rose gold. Kikita ba? It's a rose gold. I think unisex naman ito. Kaya lang, kung sa panlalaki, kaya lang uso naman yung panlalaki, pambabae na. So, pwedeng pambabae, pwedeng panlalaki. Actually, ayan, nasa try natin. Paano ba? Hindi pa ako marunong mga friends dahil hindi ko pa to talaga binuksan. Paano ba? Kung ganun. Di naman pwedeng makapag so anyway, ito na yung in-unbox natin. Isang relo na Adidas brand. Para naman gold ang kulay niya, hindi rose gold. Ay, siguro dahil nasa arawan tayo. So mga friends, gusto lang natin ma-share. Pero wala pong kasamang pagmamayabang. Kundi kasama sa ating pagbibideo. Ito na nga yung in-unbox natin. Yan. Mga kaibigan, maraming salamat muli at sana pabunggahin natin ang April Loves channel dahil kulelat na kulelat. Maraming salamat sa mga nagsuporta, yung mga susuporta pa rin at magsuporta po tayo mula ngayon hanggang wakas. Bye for now, April Loves channel from North Norway.